Hello mga idol, magandang araw. Pwede naman yung bisitahin itong Ilagos Family Beach Resort sa Waling-Waling, Zamboanga del Sur. Ang ganda ng view dito at ang linaw pa ng dagat. So ngayon, pwede rin dito ang family bonding at may maganda silang mga cottages worth of 400 pesos. Pwede na kayong maligo, overnight swimming at saka family bonding. Kaya napagpasya kami as Adimataling Biners Vlog na pumunta dito. Ang ganda ng view, pati na yung ating model at saka totoo nga, ang ganda nga pala sa Ilagos Beach Resort. Pwede dito mag family bonding, birthday, special occasion. Ang ganda ng lugar. O tingnan nyo, kung gusto kayo maligo, puntahan nyo na. Ang ganda. Thank you for watching.